Huli, laki. Oh. Dalawa pa yung nakapul ko. Buti pala ito. Pinapa ko lang. Dalawa. Gerd. Huli. Yun o. Laki. Bulog, ay, tilapia. Bulog. Yun, what's up guys? So yun, kamusta kayong lahat? Ang gagawin natin ngayon is mamamana tayo. Yun, sama natin. Tantan. Tapos ako, si Kim. And you're watching Kim's Adventure. Tapos cameraman natin, yan o. Yan, si Cyrus. Dito na tayo sa spot mga idol dito. Dito tayo namamana. Yan. Ay, nangunguriente. Huli, laki. Oh. Dalawa pa yung nakapul ko. Wala pa palagyan? Wala pa. Shit. Ano ito? Nagalaki o. Okay dito. Kita. Kita ko dito. Okay tayo, magkina. Parapat. Ayun o, kuha natin ngayon guys. Yan pa lang. Buti pala ito. Pinapa ko lang. Dalawa. I-vlog nagtirit ito. Ito. Tignan yung butugan na. Butang kan na. No. Aswatan eh. Huli. Pinapa ko lang. Pinapa lang daw niya. Kaya mo din. Ha? Suka. Uy, nakala. Vlogger. Huli. Yun o. Laki. Sabi mo, may image natin. Isabot mo ito. Oo, nabot natin. Kailangan natin. Yun, may huli siya. Kuha.
Ha? Bilig ko lang sa heroes. Huli pa. Nakapa. Nakapa niya lang. Yun. Huli. Gitik. Yes, yes, tawag nila gitik. Bitik na. Nung pag natama mo pag hindi na gumalaw. Okay. Gipek. Sugod baka dito makakagay. No? Baka dyan tayo makalayo. Kaya. Baka lumabot yung ilaw. Electric. Good size yun. Sarapan. Ha? Ha?
guys. Dito, budak pwede ba? Ayun. Pwede na. Dito ba kata doon? Pwede kakatakan. Yung motor ng balik na eh. Ha? Yung motor. Ha? Yung motor. Yung ito dyan. Dalag. Hindi, pagdanya eh. Hindi, pag inaan. So yun, pauwi na. Yo, what's up guys? Ito na yung huli natin. Maya ka muna magsunod ba? Nakita ko lang yung huli natin dyan. Bulog, ay, tilapia. Bulog. Bulog, wala namang bulog dun. Ay, tilapia. O, pwede na lang, ang lalaki oh. Hindi na masama mga idol. Yan oh. O, pwede na yan. Pwede na yan. Taka, parang galing sa palengke ah. Oo nga. Diba? O, kita mo, para Shot sa kalating kulay. oras ate. Ah, Shot para sa kulay. Shot kalating oras lang yan. Yung kasama natin. Yan, mga Pakat ko. yun, ito na nagtatapos yung vlog natin mga idol. Pakat kong araw. Yun, salamat sa panonood. Yung next vlog.